welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Liwanag sa Dilim by Rivermaya on a ukulele. So first, grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So sa intro, first na chord ay B flat. Then strum nyo lang down, down, up. Then first fret ng E twice. Then third fret. Then chord na G sharp. Okay. So sa G sharp, dalawang down strum lang. Then third fret ng E. First fret ng E. Then third fret ng C na string. Then balik sa B flat. So paulit-ulit lang yan. Then sa last part ay dito sa first fret ng E, sige, third fret ng E, then G sharp na chord. Then after na ang part na ito ay dito ka sa third fret ng C, second fret, then chord na B flat. Then after nito ay balik dito sa third fret ng C, then second fret C, then chord na G sharp. Then after nito ay balik dito sa third fret ng C, then second fret C, then chord na B flat. First fret ng E, sige, third fret ng E, then G sharp na chord. So paulit lang yan. Then sa last part ay mag G minor, then G sharp. The next part ay yung verse. So sa verse ay B flat, then G sharp. So paulit-ulit lang ito, dalawang chords. Then sa strumming ito ay down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up, down, down, up, up, down, down, up, down, up. Sariling ay hawid ang ulap sa kalagitang ulamlim. Kampanang yayanig sa bawat nilalang magigising ang pagkulang sa dilim. Then for the refrain ay G minor, then G sharp. So paulit-ulit lang yan. Then after ng refrain ay pwede nyo gamitin yung second part ng intro. Ito. Or pwede nyo gamitin yung verse na chords, yung B flat at G sharp. Ikaw ang magsasabi, kaya mo to, mula
sa gitna ng bagyo. Sigaw mo sa hangin, lumilingan magsilbi. Liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mo, magiting ang bagong awitin. Tawag, liwanag sa dilim. Whoa, whoa. So next ito ay verse, refrain, then chorus. So the same lang yung chord progression. So sa adlib ay same lang din ng verse at refrain. Gitna ng mundo, sigaw mo sa hangin, tumindig ang magsilbi. Liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mo, magiting ang bagong awitin. Tawag, liwanag. Adlib. Then next part ito ay ang chorus. So sa chorus ito ay meron ng insertion na chords. So after B flat ay C minor. Then after nito ay G sharp. Then E flat. Then G minor. G sharp. G minor. Then G sharp. Sigaw mo sa hangin, hindi at magsilbi. Liwanag sa dilim. Harapin mo, titing ang bagong awitin. Liwanag, sigaw mo sa hangin, tumindig ang magsilbi. Liwanag sa dilim. Harapin mo, magiting ang bagong awitin. Liwanag sa dilim. Whoa, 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 whoa. So, yun ang kantang Liwanag sa Dilim by Rivermaya. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.